bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Ipinakasal ako ng pamilya ko sa iba at hindi sa tatay ng batang dinadala ko. Hi DJ Rocky. Isa ako sa mga tagapagsubaybay at tagapagkinig mo since 2019. Halos lahat na ata ng inere mong kwento ay napakinggan ko na. Hanggang sa eto na nga, naisipan kong ibahagi rin ang kwento ng buhay ko. Sa ngayon, 26 years old na ako at nakatira sa Cotabato City. First time kong mag-share ng karanasan ko at aminado ako na hindi ako sanay sa ganito. Pero I will do my best para maintindihan mo at ng mga tagapakinig mo ang kwento ko. Itago mo ko sa pangalang Yam. At ito, ang aking secret file. Taong 2015, noong umuwi ako sa probinsya namin, galing ng Maynila. Nang may ipinakilala sa akin, ang best friend kong itago natin sa pangalang Sue. Ipinakilala noon sa akin ni Sue ang isang lalaki sa plaza. Naitago naman natin sa pangalang Tan. Nagkakilala kami ni Tan at agad kaming naging close sa isa't isa. Fast forward, lumipas ang ilang buwan at naging kami officially ni Tan. Naging okay naman sa unang relasyon namin. Masaya kami at sobra-sobra naman yung efforts niya para sa akin. Halos araw-araw kaming nagbobonding kasama ang mga tropa ko. Pati na rin ang mga tropa niya. Sa paglipas ng panahon, mas nakilala ko si Tan bilang isang karelasyon. Kaya lang napansin ko na sobrang higpit at strikto niya. Napakaseloso rin niya, DJ Rocky. Gusto niya lagi siyang nilalambing at inaalagaan. May mga panahon nga na kahit hating gabi na o alauna na ng madaling araw, pinupuntahan niya pa ako sa bahay ng lola ko. At doon na rin siya natutulog. Kaso nga lang, patago. Oo, patago, DJ Rocky. Palihim siyang natutulog sa amin. Malaki kasi ang bahay ng lola ko. At wala gaanong tao roon, kundi kami lang ng best friend kong si G at pinsan kong si Pai na mula pagkabata ay kasama ko na. At higit pa sa kapatid ang turingan namin. Alam naman nilang pumupunta sa bahay si Tan ng ganung oras.
At umabot na nga sa puntong inaaraw-araw na ni Tan ang pagpunta sa bahay namin ng ganong oras. Para makita niya ako. Para makasama niya ako. Sinasabihan ko naman siya na huwag siyang pupunta doon. Kasi natatakot ako na baka makita siya ng mga kapatid ko o di kaya ng parents ko. Magkatabi lang din kasi ang bahay namin at ang bahay ng lola ko. Pero ayaw niya talagang makinig. Mapilit siya. Pumupunta pa rin siya sa bahay. Hindi ko naman siya matiis. Kaya hinahayaan ko na lang. Hanggang sa isang araw, niyaya niya akong lumabas na kaming dalawa lang. At laking gulat ko na dinala niya ako sa isang lugar na puro kwarto-kwarto. Unang beses ko sa lugar na iyon at iba na ang pumasok sa isipan ko. Nahihiya nga ako kasi may 2 motor na nakapark sa mismong gate. Kaya napilitan akong magtago sa ligot ng gate. Tinanong ko si Tan kung bakit kami nandoon. Ano ang kukunin niya roon? Ang sabi niya sa akin, tara, may pag-uusapan lang tayo. Pagpasok namin sa kwarto, ay bigla siyang nagtanggal ng damit. Pagkatapos noon ay pilit niya na akong hinuhubaran. Gusto kong magpumiglas, gusto kong magmakaawa. Nahiwalayan na lang niya ako at palabasin. Kaso ayaw niyang pumayag at wala akong magawa. Masyado siyang malakas. Oo, DJ Rocky. May nangyari sa amin. At simula noon, naramdaman ko na mas mahal niya na ako. Mas nag-e-effort na siya para sa akin. Naging routine niya ang araw-araw na pagpunta sa bahay ng lola ko. At doon, regular nang may nangyayari sa amin. Makalipas ang ilang buwan, ay sinadya niyang galawin ako kahit na alam niyang may period ako. Natakot ako na baka mabuntis niya ako. At sabi niya, hindi naman raw ako mabubuntis. Kasi ayon sa tita niyang nurse, hindi raw mabubuntis ang babae kapag may period. Lumipas ang ilang linggo, hindi bumababa ang lagnat ko. Palagi na akong nagsusuka. Wala akong kapera-pera noon. Buti na lang, nandoon ang pinsan kong si Pai. May natitira pa siyang pera na dapat sana ibaon niya, pero binigay na lang niya sa akin. Ibinili niya ako ng PT o pang pregnancy test. At nag-test ako. Akala ko negative ang resulta. Tumalon-talon pa nga ako sa sobrang saya. Kumpiyansa na ako na trangkaso lang ang nararamdaman ko. Pero lumipas ang ilang segundo. Lumabas yung pangalawang guhit sa PT. Yung saya ko, napalitan ng hagulgol. Pakiramdam ko, katapusan na ng mundo ko. Natatakot ako sa mga magulang ko, lalo na sa tatay ko. Ine-expect niya kasi na sa aming lahat na magkakapatid, ako ang makakapagtapos ng pag-aaral. Sobrang laki ng tiwalang ibinigay niya sa akin, DJ Rocky, kaso sinira ko ang tiwala ng tatay ko, pati na ng mga kapatid ko. Kaya't sa sobrang takot ko, sumagi sa isip kong ipalaglag na lang ang bata sa sinapupunan ko. Kinausap ko si Tan tungkol sa naisip kong plano. Niyakap na lang niya ako at hindi na siya nakapagsalita.
Takot din kasi siya sa mga magulang at kapatid ko. Isang araw pumunta ako sa isang manghihilot. Malaki na raw yung bata sa sinapupunan ko. At mahihirapan na raw akong ipalaglag yun. Nakailang balik na ako roon at wala pa rin nangyayari. Kaya sumubok ako sa isa pang manghihilot. Pero hindi ko alam na kinausap pala ni Tan yung bagong hihilot sa akin. Na ayusin ang pagkakapwesto ng bata sa sinapupunan ko at hindi raw namin ito ipalalaglag. Lumipas ang ilang araw. Nangangailangan na ako ng perang panggastos. Araw-araw nagbibigay naman si Tan sa akin ng pera pandagdag sa ipon namin. Isang araw nagkasiyahan kami ng mga tropa at mga pinsan ko. Nagpunta kami sa isang lugar kung saan nandun yung kamag-anak ko. Nandun kami nagwalwal, nag-inom, nag-rides. Sa sobrang stress ko, akala ko makukunan na ako. Pero mahigpit ang kapit ng bata sa tiyan ko. Dahil nga, naayos ng manghihilot na kinausap ni Tan, yung kapit ng baby namin. Habang kasama ko ang mga tropa at pinsan ko, nakilala ko ang kababata kong itago natin sa pangalang Sed. Mabait na kaibigan si Sed. Palatawa, marunong makisama sa tropa. Hanggang sa parang naging close na rin kami ni Sed. At doon na ako nagsimulang magkwento sa kanya tungkol sa relasyon namin ni Tan. At tungkol din sa pagbubuntis ko. Umiiyak din ako habang ikinukwento ko ang lahat-lahat sa kanya. Sinabi ko kay Sed na sinasaktan ako ni Tan mula nung mabuntis niya ako. Sabi ng mga tropa ko, posible raw na yung lalaki yung maglihi. Kaya ganun yung trato. Ganun daw siya kung magselos at manakit. Tuwing may pupuntahan kami at kapag may nakikita siyang lalaki na nakatingin sa akin, pinagsasabihan niya, inaaway niya na kesyo bakit raw ako tinitingnan. Dahil doon naawa sa akin si Sed. At alam kong may gusto na rin siya sa akin. Nagulat lang ako, DJ Rocky, nang sabihin niya sa akin na siya na lang ang sasagot sa pagbubuntis ko. Sabi pa niya, pakakasalan kita. Naluha ako nang hindi ko alam. Alam din naman ni Sed na sobrang takot ako sa mga magulang ko that time. Fast forward, nakauwi na kami galing sa lugar na kamag-anak ko at nalaman yun ni Tan. Kaya agad siyang pumunta sa bahay at nagkita kami. Nasabi ko sa kanya na naubos ko na yung perang naipon namin. Hindi naman gaanong malaki yung pera, pero alam kong pinaghirapan niya yun. Pumunta siya sa baba ng bahay ng lola ko at dun kami nag-usap. Tinanong niya ako kung saan daw ako galing, kung nasaan na ang perang inipon namin. Tinanong rin niya ako kung kaano-ano ko si Sed. Kung may nangyari raw ba sa amin. At kung niloloko ko lang daw siya. Sa totoo lang, DJ Rocky, wala namang nangyari sa amin ni Sed. At malabo rin na mangyari yung gusto ni Sed. Kasi kahit ganun pa man, hindi ko kayang lokohin si Tan. Pero hindi ko maitatangging magulo na ang sitwasyong pinasok ko. DJ Rocky, dala ng sobrang gulo sa utak ko. Hindi ko na napigilan ang mga sumunod na nangyari sa amin ni Tan. Ipinakilala sa akin ng pinsan ko si Tan, na kalaunan ay naging boyfriend ko.
Naging maganda ang simula ng relasyon namin. Hanggang sa may nangyari sa amin. Nang paulit-ulit. Nabuntis niya ako. At dahil sa takot ko sa magiging reaksyon ng magulang ko, naisip ko na ipalaglag ang bata sa sinapupunan ko. Pero sa huling sandali, hindi natuloy ang plano ko. Hanggang sa isang araw, gumala ako kasama ang mga tropa at pinsan ko. Kung saan nakilala ko ulit ang kababata kong si Sed. Naging malapit ako kay Sed. Ikinuwento ko sa kanya ang tungkol sa relasyon namin ni Tan. Maging ang pagbubuntis ko ay naikwento ko rin. Dahil siguro sa awa, ay nabanggit niya sa akin na gusto niyang saluhin ang responsibilidad na maging ama ng ipinagbubuntis ko. At bukod doon, nabanggit din niya na gusto niya akong pakasalan. Oo, pakasalan. Pag-uwi ko sa bahay namin, galing sa galaan, ay nagkausap agad kami ni Tan. Pero nauwi ito sa sagutan. Dala ng sobrang galit niya sa akin, ay sinampal niya ako. At nagkataon namang dumaan ang pamangkin ko. Nakita niya ang nangyari at agad siyang nagsumbong sa tatay ko. Pinuntahan kami agad ng tatay ko. Nagulat ako nang magsalita si tatay. Ba't mo sinasaktan ang anak ko? Pagkatapos noon ay hindi na nakapagpigil ang tatay ko. Binugbog niya si Tan. Hindi lumaban si Tan, bagkus ay lumuhod pa ito at humingi ng tawad. Pero nung araw na yun, DJ Rocky, nagkagulo sa bahay. Kinabukasan, si Sed naman ang pumunta sa bahay para kausapin ang magulang ko. Para magpakilala na siya. Siya ang boyfriend ko. Nagulat ako nang malaman kong kilala rin ng mga magulang ko si Sed. Second cousin ng tatay niya ang tatay ko. Habang nasa bahay si Sed, ay biglang pumasok si Tan mag-isa. Galit na umakyat sa bahay nang walang pasabi. Diretso lang na dumaan sa harapan nila Sed at ang mga pinsan niya. Umakyat si Tan para kausapin ang magulang ko at sabihing pakakasalan niya ako. Pero hindi siya pinakinggan ng tatay ko. Pinauwi lang siya ng tatay ko. Mahal ko po ang anak niyo. Hindi ko na narinig ang iba nilang pinag-usapan. Nalaman ko na lang na umalis na si Tan sa bahay at umuwi na sa kanila para kausapin ang mga magulang niya. Makalipas ang 2 araw, bumalik si Sed kasama ang mga magulang niya para mamanhikan. Natapos ang usapan nila at nagsiuwian. Makalipas ang 1 oras, bigla namang dumating si Tan at nagsabi,
Ipapakasal niyo si Yam sa iba? Paano yung anak ko? Paano yung nasa sinapupunan niya? Maglilimang buwan na siyang nagdadalang tao. Walang takot na sinabi ni Tan sa pamilya ko ang katotohanan, DJ Rocky. At oo, doon pa lang nila nalaman na buntis ako. Ipinakasal ako ng pamilya ko kay Sed at hindi sa tatay ng batang dinadala ko. Sobrang sakit. Ang sakit-sakit, DJ Rocky. Mahal na mahal ko si Tan. Oo, sinasaktan niya ako. Pero alam kong dala lang yun ng pagseselos at yung sinasabi nilang paglilihi niya. Pero wala akong magawa. Wala akong magawa. Mas pinili ko na lang na sundin ang magulang ko. Mas pinili kong makinig sa kanila. Then 2 weeks na lang, ikakasal na kami ni Sed. Nang malaman ni Tan ang tungkol doon. May communication pa rin kami sa chat and call. Grabe yung iyak niya. Bakit daw hindi ko malang siya ipinaglaban? Paano na raw yung magiging anak namin? Umiiyak din ako habang nagsusorry sa kanya. Sabi ko, sorry mahal. Hindi ko alam kung paano kita ipaglalaban. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Sobrang sakit, DJ Rocky, na ikakasal ka sa taong hindi mo naman talaga mahal pero wala kang magawa. Itinigil ko na ang pakikipag-usap kay Tan. Kasi ilang araw na lang kasal ko na eh. Fast forward. Naikasal na nga kami ni Sed. Masasabi ko namang mahal na mahal ako ni Sed. Inaalagaan niya ako ng sobra. Inaalagaan niya kami ng baby sa sinapupunan ko. Araw-araw niya akong ipinagluluto at tinutulungan sa mga gawaing bahay. Ultimo paglalaba, ginagawa rin niya. Pagka-uwi niya galing trabaho, sobra yung pag-aalaga niya sa akin. Hanggang sa mga anak na ako sa panganay ko. Mahal na mahal niya ang anak ko kahit alam niyang hindi siya ang totoong tatay nito. Gumigising siya ng madaling araw para siyang magbantay sa anak ko. Habang ako naman ang natutulog. Makalipas ang ilang buwan, naisipan kong mag-apply abroad. Dala ng kagipitan at kagustuhan kong matulungan si Sed sa lahat. Para na rin sa pangarap namin. Nung una ayaw pumayag ni Sed. Pero mapilit ako kaya pumayag na lang siyang mag-abroad ako. Fast forward, nakaalis ako. Makalipas ang ilang buwan. Marami akong narinig na maling balita tungkol sa asawa ko. Na may ibang babae raw ito. Nung una ayokong maniwala. Pero dumating na rin sa punto na ang mga kapatid ko na ang mismong nagsasabi. At ang sabi pa, minsan na lang pumunta sa bahay namin si Sed. Hindi nagtagal umuwi ako ng Pilipinas. Hindi ko na tinapos ang kontrata ko. Kinausap ko si Sed at sinabi ko sa kanya na dahil sa mga nalaban ko
Gusto ko nang makipaghiwalay sa kanya. Kasi nangihiya na ako sa lahat ng ginawa niyang pambababae. Hindi naman siya ganun dati, DJ Rocky. Ganun ba talaga yun kapag nang ibang bansa ka? Pag wala ka sa tabi niya, hahanap na lang siya ng iba. Nangyari lang naman yun nung nang ibang bansa ako eh. Kaso ayun, ayaw niyang makipag-iwalay. Ang sabi niya, bigyan ko pa raw siya ng pagkakataon. So binigyan ko siya ng isa pang pagkakataon. Naging okay naman uli kami. Maganda na ulit ang pagsasama namin. Akala ko nagbago na siya. Pero akala ko lang pala. Makalipas ang ilang buwan, nabuntis ako. Sa pagkakataong ito, si Sed na mismo ang tatay ng batang nasa sinapupunan ko. Mahigit 7 buwan na yung tiyan ko nang malaman kong may babae na naman siya. Umaalis ng bahay 4:00 ng madaling araw at uuwi ng 12:00 ng tanghali para sabayan akong mananghalian. Tapos lalabas uli siya ng 1:00 ng hapon at uuwi ng 10:00 ng gabi. Nakakapagtaka kasi dati, 6:00 pa lang ng gabi nasa bahay na siya. Hinayaan ko lang siya kasi sabi ko, baka pursigido lang magtrabaho. Nag-overtime lang. Then one day tinanong ko siya, "Mahal, nasaan ang pera mo?" Sabi niya nasa bag niya. Sabi ko kunin mo nga at titingnan ko. Hinuhuli ko lang siya, DJ Rocky, kasi nakakaramdam talaga ako ng kakaiba. Pati na rin sa mga ikinikilos niya. Nang wala na siyang maipakita, doon na kami nagsimulang magsigawan. Nagwala na ako. Sobra yung stress na ibinigay niya sa akin. Hanggang sa napaamin ko siya na may ibang babae talaga siya, na hinahatid sundo pa niya. Hindi pala siya nagtatrabaho kundi gumagala kasama ang babae niya. Sobrang sakit. Nadagdagan palalo yung sakit ng isang gabi. Napansin ko na hindi na gumagalaw ang baby sa sinapupunan ko. Hindi ko pinansin nung una kasi sabi ko baka naninigas lang. 8 buwan yung tiyan ko noon nang bigla akong nakaramdam ng pananakit. Manganganak na pala ako, DJ Rocky. Dinala ako ng nanay ko sa klinik ng paanakan. At doon ay sobra akong nasaktan na feeling ko mamamatay na ako sa sakit na nararamdaman ko. Iniere ko yung anak ko. At paglabas nito, ay wala na siyang buhay. Sa sobrang stress ko, hindi ko na namalayan yung anak ko. At yun yung araw na parang gusto ko na ring mawala sa mundo. Halos hindi ako makahinga sa nakita ko. Nakita ko yung anak kong lumabas pero wala ng buhay. At yung asawa ko yung sinisisi ko sa lahat ng nangyari. Para ako mababaliw. Nung araw ding yun ay inilibing ang anak ko. Inilibing ng tatay ko. Kahit hindi pa ito nakikita ng asawa ko mula nang palayasin ko siya. Hindi pa rin siya umuwi sa akin eh. Umuwi lang siya nung malaman niyang nanganak na ako. At pagdating niya sa bahay, hindi na niya naabutan ng anak namin dahil nakalibing na. Hindi na ipinakita uli sa akin ng nanay ko ang baby ko. Kasi mas lalo lang daw akong mawawala sa sarili.
Mas lalo lang ako masasaktan kapag tumatak palalo sa utak ko ang mukha ng baby ko. Pumunta ang asawa ko sa baby namin, umiiyak, humihingi ng tawad. Hinahanap ang anak namin. Kaso wala na siyang mapapala. Pinalayas siya ng nanay ko after 2 weeks. Pinili kong makipaghiwalay na lang sa kanya. Ayaw ni Sed na pumirma sa isang kasulatang pinagawa namin na magpapatunay na hiwalay na kami. Kaya napilitan yung tatay niya na siya na lang ang pipirma doon. Dahil na rin siguro sa kahihiyan na idinulot ng anak niya. Sa ngayon, 6 years na akong single parent. May mga araw na nagchat-chat sa akin yung ex-husband ko para mangumusta. Nire-replyan ko pa rin naman, pero hanggang dun na lang yun. Pati na rin yung ama ng panganay ko nagpaparamdam pa rin sa akin. Pero iniiwasan ko na kasi may asawa na rin siya. Wala nga lang silang anak. Hirap daw magbuntis ang asawa niya. Ang dami kong natutunan sa nakaraan ko. At hanggang ngayon, dala-dala ko pa rin ang mga pangit na alaala ng nakaraan. Grabe yung trauma na naramdaman ko. At yung nararamdaman ko tuwing nagbabalik tanaw ako sa mga nangyari. Na parang gusto kong maging single na lang habang buhay at mag-focus sa sarili ko. Mag-focus sa anak. At sa pamilya ko. Sa ngayon, DJ Rocky, masaya akong mag-isa. At kasalukuyan akong nandito sa lugar ng mga Arabo sa Middle East. Unti-unti ko na rin natutupad ang mga pangarap ko. Para sa magulang at sarili ko. Masasabi kong kailangan mo palang magkamali bago matuto. Yun pala yun. At sana ay may mapulot kayong aral sa kwento ko. Maraming salamat, DJ Rocky. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Yam. At ito ang aking secret file.